Isa sa dalawang pulis na nagipagbarilan sa mga suspect sa pananambang sa Magamang Concepcion sa Balawan, La Union, pumanaw na po. Narito ang exclusive report. Masakit man sa damdamin, wala umanong magawa kundi tanggapin ng pamilya Laya ang pagpanaw ni SPO3 Villamor Laya na isang intel operative ng La Union Police Provincial Office. Isa si SPO3 Laya sa mga pulis na nakabakbakan ng mga suspect sa pang-ambush sa Magamang Concepcion sa Balawan, La Union noong nakaraang linggo. Siyempre, masakit na ang damdamin. Isang bilang ama. Fatal yung ano niya dahil nga ma'am yung tama niya is doon sa ulo mismo. So, yun, kahapon. Then, mamaya siguro lilipat na doon sa, nila, sa bahay po nila. Patuloy pa rin ang investigasyon ng mga otoridad sa nangyaring ambush. May mga tinutukoy ng suspect ang otoridad. May natagpuan din silang isang caliber 45 doon sa isang sasakyan doon sa convoy. Convoy, sir? Convoy ni na Mayor Concepcion. Samantala, naglabas na ng pahayag ang pamilya Concepcion sa nangyaring ambush at pagpaslang kay Vice Mayor Alfred Concepcion at bodyguard nito. Sa inilabas na opisyal na pahayag ni Mayor Alili Concepcion sa kanyang official Facebook page, mariin niyang kinondena ang malabarbarik umanong pagpatay sa kanyang ama at pag-ambush sa kanilang convoy kamakailan. Nanawagan na siya sa mga otoridad para sa mabilis na pagresolba sa kaso at mabigyan ng hustisya ang pagkamatay ng kanyang ama.